5 pa lang ng umaga, gising na ang buong kalsada. May nagtitinda ng pandesal, may pumapasok kahit kulang ang tulog. Sa kabilang bahay, may tatay na naghahanda na para pumasok. Lumang bag, lumang sapatos, pero bagong laban na naman ngayon. Sa tindahan sa gilid, may nanay na nagbibilang ng barya. Kailangan pagkasyahin ang pera hanggang sa susunod na kita. So waiting shed, may estudyanteng tahimik lang, hawak ang lumang note. Pangarap niya'y mas magandang buhay balang araw. Sa aming kanto, Bawat tao may laban, sa aming kanto, bawat ngiti may dahilan. sa aming kanto, Bawat tao may laban, sa aming kanto. bawat ngiti may dahilan. Ako naman, nakatayo sa tabi, pinagmamasdan ng paligid. Dati akala ko normal lang ang ganitong buhay sa bawat gilid. Pero habang tumatagal, mas marami akong napapansin. Yung lalaking nagbubuhat kahit nanginginig na ang kamay. Yung ate sa karinderya, ngumingiti kahit pagod na. Yung batang nagtitinda, imbes na naglalaro sa kalsada. At yung lolo sa bangketa, tahimik lang na nakaupo. Parang may sariling kwento na hindi na kailangang sabihin. Lahat may bitbit, Lahat may hinahabol, lahat may tao umaasa sa kanila. sa aming kanto. Hindi pare-pareho ang laban, pero pare-pareho ang tanong. Paano kung tatawirin ang araw na ito? Bawat bahay may kwento, Bawat puso may laban. Minsan nagtataka ako, bakit kahit hirap ang buhay may tumatawa pa rin. Siguro dahil alam nila na wala ring mangyayari kung puro reklamo. Kaya bumabangon, kaya nagtatrabaho, kaya kahit kaunti may inuuwi pa rin. Hindi sila sikat, walang nakakakita ng ginagawa nila, pero sila ang dahilan kung bakit buhay ang kanto. at doon ko naintindihan. Hindi pala ako nag-iisa. Yung problema ko, ibang tao may mas mabigat. Kapag ko may ibang taong araw-araw ding dala. Kaya simula ngayon, Hindi ko na titingnan ang kanto namin. bilang lugar ng kahirapan lang. Ito rin ang lugar ng mga taong lumalaban. Bukas ganun ulit, may gigising ng maaga, may magtatrabaho, may maghahanap ng kita, may haharap sa problema at may uwi na pagod na pagod. Pero ngingiti pa rin. Dahil sa aming kanto, walang may perpektong buhay, pero bawat isa May dahilan para magpatuloy. sa aming kanto. Bawat bahay may kwento, At dito, ang kwento na ko lahat. sa aming kanto. Bawat tao may laban, Sa aming kanto. bawat ngiti may dahilan. Sa aming kanto. Bawat tao may laban, Sa aming kanto. bawat ngiti may dahilan. Sa aming kanto. Magkano na lang? Pag-uwi niya galing trabaho, umupo muna sa gilid ng bahay.
Binuksan ang bulsa, inilabas ang perang natira sa maghapon. Isa, dalawa, tatlo, barya lang halos, pero kailangan pagkasyahin. Kuryente, pagkain, pamasahe, at may kailangan pang bayaran bago matapos ang linggo. Maaga siyang umaalis habang tulog pang buong pamilya. Hindi malaki ang kinikita pero bawat piso may pupuntahan kapag suweldo. Hindi pa man niya nahahawakan, may nakaabang ng bayarin. May utang sa tindahan, may pambayad sa kuryente, may pangulam kinabukasan. Kaya bago siya bumili para sa sarili, tinitingnan muna niya kung may matitira para sa bahay. Minsan gusto rin niyang kumain sa labas, minsan gusto niyang bumili ng bagong sapatos. Pero tinitingnan niya ang mga anak niyang naghihintay at sasabihin niya sa sarili, sa susunod na lang. Barya sa bulsa, pero pangarap ay buo. Barya sa bulsa, para sa pamilyang gusto niyang mabuo. Barya sa bulsa, pero pangarap ay buo. Barya sa bulsa, para sa pamilyang gusto niyang mabuo. Kinabukasan, parehong oras na naman, parehong kalsada, parehong trabaho. Hindi dahil gusto niyang mabuhay ng ganito, kundi dahil may dahilan kung bakit kailangan niyang lumaban. Minsan sapat, minsan kulang, minsan kailangan niyang mangutang muna. Pero kahit ganon, hindi siya nagyayabang, hindi rin siya sumusuko dahil alam niyang hindi naman pera lang ang sinusukat niya. Oras niya, lakas na pawis niya, lahat iyon para sa mga mahal niya. At habang binibilang niya ang baryang nasa kamay, Naisip niya, naisip niya, pababa ng araw, hindi ko na kailangang magbilang ng ganito. Pero ngayon, ito muna. Kung maliit man, basta marangal. Kung kaunti man, basta galing sa sariling barya sa pawis. bulsa, Pero may pag-asa, barya sa bulsa, pero may pag-asa, barya sa bulsa, pero may pag-asa, barya sa bulsa, para sa pamilyang gusto niyang mabuo. barya sa bulsa. Kaya kinabukasan, ahayos na naman siya. Barya sa bulsa, Bit-bit ang bag, bit-bit ang pagod, bit-bit ang parehong barya sa bulsa, Hindi alam kung kukilan kanya pa rin bang tuhanin gano'ng barya sa pagkato. bulsa, Hindi habang buhay ganito dahil ang taong sanay magsimula sa maliit. Barya sa bulsa. Marunong ding lumaban para sa malaki. At habang may isang piso na kahit anong barya gawin, sa bulsa, may dahilan pa rin para ngumiti. barya lang sa bulsa. Pero hindi barya ang halagang Kaniyang sakrisyo. sakripisyo. Anong gusto mong maging paglaki mo? Tahimik siyang nakaupo sa gilid ng aming kanto. Lumang notebook sa kamay, lapis na maiksi na ang dulo. Habang ang iba ay naglalaro, siya ay nagsusulat. May pangarap sa isip, kahit kulang ang hawa. Luminago sa kanya ang pumasok na walang baon. Minsan tubig lang ang dala para hindi maramdaman ang gutom. Pero kapag tinanong mo siya, anong pangarap mo? Ngumingiti siya At sasabihin, gusto kong makapagtapos. may tamarap din ako. Kahit mahirap ang buhay, May pangarap din ako. kahit malayo pa ang bukas. Sa bahay
buhay nila. Hindi laging sapat ang pera, kaya alam niyang bawat gastos may kapalit. May nanay na nagtitipid, may tatay na naghahanap buhay. At siya ayaw niyang dagdagan ng bigat na dala nila. Kaya kahit pagod sa school, nag-aaral pa rin. Kahit minsan walang ilaw, sa ilalim ng maliit na ilaw niyang tindahan siya nagbabasa. Sabi ng iba, Ang hirap ng buhay mo, pero hindi niya gusto. Ang hirap ang magdesisyon para sa kinabukasan niya. minsan naiisip niya, Paano kung hindi ako makapagtapos? Paano kung kailangan kong magtrabaho agad? Takot din siya pero tuwing nakikita niya ang mga magulang niyang lumlalaban araw-araw, mas lalo siyang nagpipursige dahil ayaw niyang habang buhay ganito. Hindi dahil nahihiya siya sa buhay nila, kundi dahil gusto niyang balang araw Siya naman ang tumulong, siya naman ang magsabi, pahingakon muna. Daya ko naman. Hindi niya hinihingi ang madaling buhay, ang hinihingi lang niya pagkakataon, isang pagkakataon para patunayan na kahit galing sa maliit na bahay, pwede pa ring mangarap ng malaki. Marapil ako. Hindi niya ko susukong niya, barong dunagin ni niya ang lumuno ko. Hindi man bago ang sapatos, di man bago ang damit, pero bago ang pangarap na dala niya bawat araw. At habang dumadaan ng mga jeep sa kanto, iniisip niya ang araw na makakasakay siya roon. Hindi para pumasok sa school, kundi para pumasok sa trabaho na pinangarap niya. At kapag dumating ang araw na iyon, hindi niya nakalimutan kung saan siya nagsimula. Sa maliit na bahay, sa lumang notebook, sa baryang gulang at sa kanto, kung saan unang nabuo ang pangarap niya. May pangarap din ako. at kahit mahirap, abutin ko. Hindi mo alam kung ano ang dala nila. Araw-araw natin silang nakikita, pero hanggang mukha lang ang alam natin. Yung lalaking lagi nagmamadali, hindi mo alam kung bakit. Yung nanay na nasa tindahan, ngumingiti kahit puyat. Yung batang may dalang notebook, tahimik lang sa gilid. At yung matandang palaging nakaupo sa bangketa. Akala natin normal lang, pero hindi natin nakikita. Di yung nakikita. Nang ilang oras yang nagtatrabaho, Hindi mo nakikita. umilang trabaho, kung ilang beses siyang nagtiis, Hindi mo nakikita. kung ilang beses siyang nag-isip, paano bukas? Hindi mo na kikita ang laman ng bulsa niya, pero nakikita mo ang ngiti niya. Kaya akala mo okay lang, hindi mo alam minsan ang ngiti ay paraan lang para hindi makita ang pagod. Hindi mo nagtipita. Ang bigat na dala, Hindi nyo nakikita. ang laban sa bawat umaga. Ang bigat na dala, Hindi nyo nakikita. ang laban sa bawat umaga. Yung estudyante sa kanto, hindi lang basta nag-aaral, may pangarap siyang dala na gusto niyang baguhin ang buhay nila. Yung nagtatrabaho naman, hindi lang basta kumikita, bawat baryang inuuwi niya may taong umaasa. At yung nanay sa tindahan, hindi lang nagtitinda, bawat perang kinikita may pagkain na kailangang ihanda. Magkakaiba sila pero kapag gabi na, pare-pareho silang may iniisip na bukas. Kaya bago mo husgahan ang isang tao, isipin mo muna baka hindi mo alam ang laban na pinagdadaanan niya. Hindi lahat ng tahimik ay walang problema, hindi lahat ng
nakangiti ay masaya. At hindi lahat ng mabagal ay walang kinagawa. Hindi nyo nakikita. Laban sa bawat umaga. Hindi yun nakikita. Nakikita. Ang laban sa bawat umaga. Kaya ngayon, kapag dumaan ako sa aming kanto, hindi na lang mga tao ang nakikita ko ang mga kwento. May aman na pagod, may ina na nagtitipid, may batang nangangarap, may matandang tahimik. At ako, isa rin sa kanila. Pare-parehong may problema, pare-parehong may takot, pero bawat umaga bumabangon pa rin. Dahil kahit hindi nakikita ng buong mundo, May dahilan pa rin para lumaban. hindi yun nakikita, pero bawat isa amin Hindi yun nakikita. ang pepang tindigat na laban. Nung nalaban, Kung ilang nala, di mo nalaban. ilang beses siyang natiis, Di mo nalaban. ilang gabi siyang nagising. Di mo nalaban. Ang laban sa bawat umaga. Magkakaiba man ang buhay, pare-pareho tayo yung lalaban. Sa aming kanto, umaga na naman, may nagbubukas ng tindahan, may papasok sa trabaho, may batang nagmamadali, bitbit ang lumang bag, may matandang tahimik nanonood sa kalsada. Pare-parehong may pupuntahan, Pare-parehong may iniisip. at ngayon, mas naiintindihan ko na hindi lang pala ako ang may mabigat na dala. Yung lalaking may barya sa bulsa, babangon pa rin kinabukasan dahil may pamilya siyang umaasa sa kanyang inuuwi. Yung batang may lumang notebook, papasok pa rin kahit kapos, dahil gusto niyang dumating ang araw na siya naman ang tutulong sa pamilya. Yung nanay sa tindahan, magbibilang na naman na kita, hindi para yumaman, kundi para may maihain sa hapagkainan. At yung matandang tahimik, may mga kwento rin, mga taon ng trabaho, mga pangarap na pinagdaan. Tayo layo rin. Kahit iba ang buhay, Tayo rin. pareho lumalaban. Parang tayo rin. Kahit iba ang buhay, Tayo rin. pare-pareho lumalaban. May paala ko, kaya kanyang problema lang, pero habang nakikinig ako, may napansin akong pareho. Lahat may takot, lahat may pangarap, lahat may taong gustong protektahan. Kahit maliit ang kita, may malaking dahilan. Kahit pagod ang katawan, may lakas pang hinahanap. Kahit ilang beses matalo, babangon pa rin. Dahil sa buhay na ito, hindi naman natin kailangan na maging pinakamayaman. Minsan sapat na may paki sa mesa, may tahanang inuwian. At may mga taong hindi ka iniiwan. Kaya kung nakikita mo ang taong nahihirapan, huwag agad husgahan. Baka pareho lang tayo, baka pareho lang siyang naghahanap ng paraan. At kung ikaw naman ang nasa mahirap na sitwasyon, Huwag mong isipin na nag-iisa ka. may iba ring lumalaban kasama mo. Payo tayo rin. Magkita pa sa muli. Bukas, babalik na naman ang buhay. May trabaho, may klase, may tindahan, may biyahe, may problema. Pero may mga taong babangon pa rin. At kapag dumaan ako sa aming kanto, hindi ko na nakikita ang kahirapan, lang nakikita ko ang tapang, nakikita ko ang pangarap. Hikita ko ang mga taong hindi sumusuko. Hindi man pare-pareho ang kwento natin, pareho ang laban ng mabuhay, ang magmahal, ang mangarap at ang maakaw sa bawat araw. Kaya para sa lahat ng tahimik na lumalaban, Para sa manggagawa, para sa magulang, para sa estudyante, para sa tindera, para sa matanda, para sa bawat simpleng taong gumigising araw-araw at pinipili
lalaban na naman tayo.